Hello guys! Welcome to my channel! Ang share ko pa sa inyo ngayon kung paano gawin ang pattern ng spaghetti strap with terno shorts. Na dapat nauna ito dun sa tutorial ko kung paano buuin ang terno ng spaghetti strap at shorts. Kaya lang nagkaroon ng problema na na-interrupt yung video kaya inulit ko muna. Inayos ko muna yung video at ito na po yung karugtong. So shout out nga pala kay Rosemary Quinto. Ma'am, ito na po inaantay nyo at panoorin nyo na lang at pagkatapos ng kidlat. Spaghetti strap. So gagawin muna natin ng pattern bago natin tayo. So ang sukat nito, kung hindi mo pala ang sukat nito ng damit, kukunin mo na ang sukat tulad nito. Ang sukat niya, ganito lang pagkuha ng sukat. Isa mo dito sa taas, sa chest. Ang width niya ay 18, chest 18. Tapos yung length na, yung length, ang pagkuha ng length mula dito sa tutungan ng strap hanggang dito sa baba, that is 13 and a half length, 13 and a half. Tapos yung butong niya dito sa lalim 19. So ang strap ay 10 inches. Strap 10 inches. Tapos gawa na natin ang pattern. So una, gawa tayo ng vertical line. Line nito tapos yung suko na natin sukat, yung haba ng damit. Ang haba ng damit ay 13 and a half. Ano natin dito 13 and a half, so dito siya 13 and a half. Tapos dito na lang ulit natin. Tapos, ang width niya sa ilalim, yung bottom niya ay 19 divide 4. Kasi nakafold kasi yung pattern natin. Divide, that's now 9 and a half. 9 and a half. Tapos, and din sa taas, sa chest niya, ang width niya ay 18 divide 2, that is 9. 9 siya. Ito natin lagay guys kasi sukat pa tayo ng armhole. Ayan. So para makuha na natin yung deep ng eto, yung lalim nito at saka yung armhole. Ganito lang pagkuha ng sukat guys, ganito lang. Mula dito sa dulo niya, susukat ka lang dyan, gitna. Ito, armhole niya, ay yung neck deep niya, 2 inches. Tapos yung armhole niya, ang lalim niya ay 3 inches. So, ganito po yun. Ito yung armhole. Ay, no. Neck deep, ito, 2 inches. Ito naman sa armhole 3 inches. Ayan. Tapos gaitan na natin ito para maliwanag lang. Ayan. Tapos kulit na natin ito. Ito yung laki ng katawan. Tapos yung
neck width niya, mula ito, yung layo nito na neck width. Sukatin mo lang siyang ganon. So, 7 inches. Natin dito, 7 inches divide mo sa 2 kasi nakafolding yung pattern, 3.5. Ito siya. 3.5. Tapos yung lapad nito, 1 inch. 1 inch yan. So, yan ang ating kukunik natin siya ng curve. Ito yung sa neck dip natin. Ito naman sa armhole. Yan na yung body natin. Magkita na natin siya. Maglagay lang ng allowance ng half inch. O 3 inch lang, 3 inch na yan. Para sa allowance ko. Ito na yung ating spaghetti strap pattern. Front and back na to. Front and back na to, guys. Ayan. Front and back na yan. Ngayon, sunod na kukunin natin itong ruffles niya. Yung pinakalaylayan ito. Itong ruffles na to, guys. Ito. Kasi ito, paikot yan. Itong ruffles na to, paikot. Para makuha natin ang korte niya, ang sukat niya, so ipoporma mo lang siyang ganyan, pa-flat mo lang siya. Ganyan. Nakuha mo na siya, pa-flat mo na. Kuha ka lang ng ruler, tapos ito, diretso siya. Kunin mo yung lalim nito, papunta dito. Kunin mo yung gitna, tapos sukatin mo dito. So ito, 6 inches. Mula dito sa gitna, hanggang dito sa baba. 6 inches. So paano natin dodrawing yan? Ganito yan. Kunin mo ng vertical line. Ito. Tapos, 6 inches yung lapad, yung palalim nun. Kuha ka din 6 inches dito mula dyan. Tapos, 6 inches din hanggang sa baba. Tapos, curve mo na siya. Para pabilog, kailangan bilog ka. Bilog siya. Kailangan smooth lang bilog, guys. Ayan siya. Kaya nabilog na natin siya. Tapos na lang. Kunin naman yung lapad nito. So, ang lapad nito, ayan, ito ay 3.5. 3.5. So, may sewing allowance yan. So, gawin natin ko half inch, 3.5. So, 3.5 yung lapad natin gagawin. Siya. 3.5 siya, paikot. Bilog ka na ka. Na yung ruffles natin. Ayan. So, next naman natin gagawin, guys. Ito, pinaka-piecing niya sa loob. Ito. Ito nasa loob niya. Kasi wala kasing piping to. So, may piecing siya sa loob. Ito
Pwede guys, ito nga palang tela na to. Ayan, ito, neoprene. Printed siya neoprene. Mas okay siya sa ganitong style kasi bubuka yung laylayan. Yung pattern pa to, napakatanggi natin dito. So, kung mo yung lapad yan, dito ka nasuot na lapad sa gitna ng nick-dip. Yan, nick-dip yan. Yung lapad dito, 4 inches. So, kung mo 4 inches dito. Ayan. Dito siya. 4 inches. Yan yung facing niya sa loob. So, ilagay mo lang dyan sa pattern mo. Yan, tapos, i-draw mo lang siya. Kahit i-place mo lang siyang gano'n. Ganun lang kasimple ang pagkuhan ng facing niya sa ano. Basic lang itong ganito guys. Ano yan, facing yan. Ngayon nasa loob para dito. Para pag kinapit mo yung strap, ito siya, dito ipit sa strap niya. Tapos ang strap niya ay 3/4 yung lapad. Half inch lang, inch. So, wala tayo ng mga 1.5 inch. Ito yung lapad ng strap. Tapos ang haba niya 10 inches. Yan na ang strap. Okay na guys. Dito na yung ating pattern ng spaghetti strap. Yung body, ito yung facing strap. Then, ito yung rappels. Ito yung rappels niya. So next one guys, yung katerno naman ang gagawin natin. So meron ako nagawa pattern dito. Dali ito na lang. Pakita ko na sa inyo ano sukat nito. So ang haba ng short ay 3/4. Yung garter, kapalagay 3/4. Ang haba niya 11. Tapos, ang hips niya 10 inches. Mas 10 inches din doon. Then, ang deep crotch niya ay 11 inches. Full length niya ay 14.5. 14. So, yan. So, para makita na, i-draw ko na rin. I-draw na rin natin para maliwanag. So, tayo vertical line. Kunin natin yung full body length nito. Kasama garter. That is 15 inches. 15 inch. Kasama na allowance ng hem bottom. Kasi yan, may allowance na yan. Tapos, ang hips niya mula doon sa taas niya 2 inches. So ang hips ay 10 inches din doon. Tapos ito natin. And then, subukan natin ito. And then, ang gas ka dito sa crotch, 2 inches. Yan, 2 inches na dyan. Then, itong side niya, yung side seam, kasi may pakorba siya. So, 11 lang siya, plus garter, 12. So, patay ng 12 mula doon. Kasama ng garter yan. Dito siya. Ngayon, kaya na natin siya. Tapos, ito naman yung sa insing. Ito sa insing.
Ayan siya guys. Ito yung crotch dito. Yan na yan ang ating pattern front and back. Tingnan natin siya. Guys, ito yung katerno ng ating spaghetti strap na lita. Ayan katerno. That's it mga ka-sewers! At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe! Shoutout nga pala kay Sir Jojo Palad. Labos, shoutout po sa'yo. See you next video. Bye-bye!